Magandang araw sa mga tropang safety. Welcome back to my YouTube channel. Ang topic natin ngayon ay Personal Protective Equipment or PPE. Para maprotektahan natin mga body parts, panoorin yung video na to. Ayun guys, good morning sa ating mga magagawa. Magtuturo na naman tayo ng mga iba't ibang klase ng PPE upang maproteksyon yung ating mga body part. So, sa ating katawan, merong head protection, merong hearing at eye and face protection, respiratory, hand and arm, foot and leg, dapat yun kasi tissues, skin na dapat proteksyonan, yung trunk and abdomen, the whole body. Ang topic natin ngayon ay personal protective equipment. So ito na naman tayo guys, So magandang araw sa ating mga manggagawa, So tatalakayan natin ngayon kung ano ang kahalagahan ng personal protective equipment. So ito na, bibigay tayo mga tips para maiwasan yung maproteksyonan yung ating body parts. So sa pamamagitan ng PPE. Kung ano yung PPE? Personal Protective Equipment. So meron tayong tinatawag na PPE or Personal Protective Equipment are variety of device and garments designed to serve as a barrier between workers and workplace hazard. So ito yung barrier between the workers and hazard. So, merong rules na nakapaloob dito sa OSHS Rules 1080. Personal protective equipment and device shall its own expense by the employer to furnish his worker with protective equipment for the eye, face, hand, and feet, protective shield and barrier whenever necessary by reasons of the hazardous nature. So ito ay sa mga nagtatrabaho sa mga factory, sa mga garments, industrial plant. So ito ay sagot ito ng inyong mga employer. Dapat safe kayo at sila ang magpo-provide ng mga personal protective equipment device based on the OSHS Rules 1080. So merong mga batas na nakapaloob dito. All protective equipment shall be approved, designed, and construction appropriate for the exposure and work to be performed. The employer shall be responsible for the adequacy and proper maintenance of personal protective equipment used in his workplace. No person shall be subjected to expose hazardous environmental condition without protection. So ito guys, sinasabi ng batas na responsible dito yung ating mga employer. So ito yung guidelines in PPE use. Dapat pag gagamit tayo ng PPE ay identify the hazard. Alam natin kung anong hazard at lalapatan natin ng PPE. Understand the effect. Choose the appropriate and approved type of PPE. Yun. Dapat pipili natin yung approved type of PPE. Train workers. Dapat ng workers, alam ng workers kung paano gamitin ang PPE at paano ingatan yung mga PPE. When PPE is necessary. What PPE is necessary? Bakit kailangan? How to properly wear and adjust the PPE. Paano gamitin? The elimination of PPE. The proper care, maintenance, use for life, and disposal of PPE. So, dapat ito alam ng ating mga employee at yung employer. So, ito yung mga guidelines paano gumamit. So, ito yung mga personal protective equipment. Meron sa head protection, hearing protection, arm and hand protection, eye and face protection, respiratory protection, and foot protection.
So ito yun, dapat any body parts ng tao dapat ma-protect, mayroong PPE, at gagamit tayo ng PPE based doon sa hazard kung saan tayo na-expose. So halimbawa, may hazard ng mga sa mga nagtatrabaho sa mga construction. So gumagamit ng mga hard hat or safety shoes. So, depende sa ma-encounter natin na hazard. So sa hard hat, safety helmet, ano yung ibig sabihin ng hard hat? Mayroong mga classification, ano? Radio device that is worn to provide head protection from falling materials and which is held in place by suitable suspension. So protection ito sa atin sa ulo, sa mga falling debris ay maprotection natin yung ulo. So ano yung mga recommended na safety part of hard hat? The hard outer shell protect head from falling object and tools. The suspension system to maintain the hard hat in the correct wearing position on the wearer head. So, dapat yung tamang pagsuot, ang tamang hard hat doon sa hazard kung saan kayo na-expose. So maraming mga classification ng hard hat, ano? Hard hat must be able to absorb the shock of blow from falling object. So, dapat ma-absorb niya. At mayroong mga pwede kayo mamili, ano? Sa ma-analyze mo na kung anong hazard doon sa area. May naman area, hindi naman kaya ng hard hat. So type of headwear. Ito meron type 1, protection from impact and penetration at the crown, top only. Sa type 2, protection from impact and penetration at the top and literally at the side. So marami siyang mga klase, ano, ng helmet. Class A, Class B, Class B, Class C. So dapat muna ma-analyze ng inyong mga safety officer kung ano yung mga hazard kung saan doon kayo ma-expose at namimili siya ng mga klase ng hard hat. So, punta naman tayo sa mga eye protection. Sa eye protection, kadalasan sa mga welder, meron siya gumagamit sila ng face shield, dark glass, para ma-protection yung kanilang mga mata. So, eye and face protection equipment shall be required where there is a responsible probability of injury that can be prevented by such equipment. So gumagamit ng mga face and eye protection. So based on the occupational eye and face hazard, ito yung mga hazard, large flying particles and fragment from operation such as caulking, sealing, metalworking and rebating, dust fumes, meats, and small particles from woodworking like grinding, sanding, metalworking, spot welding, so paint spraying, B-force, liquid, and solvent and paint. So ito, no, para ma-protection yung ating mga mata, yung ating mukha sa mga trabaho nila ay mga metalworking or spot welding, dapat meron kayong protection. So ano yung mga effect of occupational eye and face hazard? Posible kang, pag hindi ka nagsusuot ng PPE, so posible kang magkaroon ng permanent loss of vision. Ano? So sa mga metal fumes naman, malanghap mo, pwede ka magkaroon ng temporary loss, masisira yung iyong mukha pagka halimbawa yung mga halimbawa sa welder, pagka yan naman ang usok yung iyong mata, magkaroon ng temporary loss of vision. So skin burns, pwede masunog yung mukha mo, yung balat, or laceration, fractures, broken. So yun yung mga effect pagka
pagka yung mga hazard ay walang kang PPE. So, eye and face protection. Ito yung mga standard, no? Safety spectacles, eye goggles, face shield. So, sa mga welder, talaga may face shield siya at mayroong dark glass. Minsan mayroong gumagamit ng goggles, safety spectacles, and glasses. So, ito, no? Goggles are primary protective device intended to fit the face immediately surroundings the eye. So, dalawang klase, no? Merong safety spectacle or glasses are the primary protective device intended shield the wearer eye from the flying, striking object. So, mamimili lang kayo, depende sa hazard. Sa face shield naman is a protective device intended to shield the wearer face portion thereof from striking object, chemical, heat, and glare hazard. So, ito yung mga standard sa National Safety Council natin for use of face protections and general rules. Face shield should be worn over suitable basic eye protection. So, when should you wear hearing protection device? You should wear a hearing protection device whenever you are exposed to noise that is 85 to 90% decibels or greater for the 8 hours period of time. Ito dapat meron kang pag na-expose ka sa mga ganong hazard, dapat meron kang protection. So ito naman sa mga hearing protection, protector sa mga pandinig natin, sa mga maiingay na area, dapat magkaroon tayo ng mga PPE na air plug. Hearing protection protectors placed inside the ear to block out noise. Para makapagtrabaho na maayos, dapat meron kang dalawang klase ng mamimili ka lang, air plug. Merong PVC air plug or foam air plug. Ito para hindi masira yung ating pandinig. Maglalagay tayo as PPE air plug. Meron pang ibang type ng air plug, merong air maps, a device composed of a headband with a two cos. Ito para may cap, may cap siya. So, pili lang kayo yung foam na ilalagay mo lang o mayroong caps. Pili lang kayo, medyo mahal itong isa. So, punta naman tayo sa respiratory hazard. Paano natin mabigyan ng PPE pagka yung area natin ay may mga solvent at mga heavy metals, dust. So, malalanghap natin. Dapat meron tayong mga respiratory PPE. Ito yung mga hazard, acid, mix, solvent, gases, dust, mga heavy metal. Dapat meron tayong mga respirators must be worn in the area. Bakit? Ito yung mga klase ng mga mask na recommended na safety pagka maka-encounter tayo mga chemical filtration respirators or mechanical respirators screen out dust and some form of mist. Such filters need to be replaced at frequent interval. Pinapalitan ito yung mga filter niya. So, chemical cartridge device remove contaminant by passing the tinted air through material that traps the harmful portion. So, napapalitan siya, kung ma-expose ka naman sa mga matitinding chemical at wala talagang hangin, pwede ka magdala ng air supply equipment, self-contained breathing apparatus. Ito ginagamit sa mga laboratory na matinding chemical. Dapat meron kang self-contained breathing apparatus. Punta naman tayo sa hand and arm hazard.
temperature extreme, chemical exposure and splashes, sharp object, fire, live electrical conductors. So, sa mga kamay natin, ano? Paano natin maproteksyonan? Meron different kind of gloves. Metal mesh glove, or leather glove, shield, vinyl, neoprene glove. Protect your hand against toxic chemical. So, depende ano sa hazard atin may encounter. May iba't ibang klaseng glove din na recommended pagka yung ang trabaho mo ay hinawakan ay working around electricity, dapat ang glove mo ay rubber glove protect. Pagka ikaw naman ay welder, ang glove mo dapat ay iba rin, parang maong na gloves. So, mayroon mga classification na sa paggamit ng mga PPE depende sa hazard. So ito lang, pagka yung hazard naman ay halimbawa virus o nag-o-opera ka, iba rin ginagamit ng mga nurse, doctor, iba yung kanilang PPE to protect hands from germs and bacteria. Yung manipis, yung latex disposal glove. Pagka lead line gloves are used to protect your hand from radiation. Makapal naman ito. Yung cotton gloves naman ay mga slippery object, protect against dirt, moderate heat or cold. So yun, iba-ibang klaseng glove. Punta naman tayo sa paano ma-protection yung ating mga foot and leg protection. Ito yung mga hazard. Falling or rolling object, sharp object, live electrical conductors, hot surface with slippery surface. So, yung paa natin, dapat mayroong foot protection. Kung saan ito yung safety shoes. The safety shoes, protective toe cap, footwear protective toe from being crushed by falling object. So, meron siyang mga standard. Heavy duty of class 75. Safety shoes classification. Dapat pumasa ito sa safety standard kung anong susuotin natin. Kagaya na sa picture screen. Susundin natin kung ano yung recommended ng safety. Class 75 heavy duty. So, bakit? Para may tayong protection sa electrical resistance, electrostatic, dissipating, footwear conduct, static electricity. So, yun sa paggamit ng mga PPE, meron sa mga classification kung yun ba standard, pumasa, or hindi. Punta naman tayo sa full array system. Magamit ng mga full array system are designed to minimize stress forces on an employee body in the event of fall. So, gumagamit ng mga full body harness. Dapat ang gagamitin harness, pag sabi full body harness, so array system, na-arrest yung buong katawan mo, it consists of straps pass over the shoulder across the chest. Na-capture yung buong katawan, So, hindi ka masyadong mahirapan pagka, halimbawa, ang trabaho mo ay umaakyat sa mga poste. Dapat meron ganito, umaakyat sa mga building, full body harness ang gagamitin. So, dapat meron tayong tinatawag na PPE program. Written policy, proper selection of PPE, yung tama, based sa hazard, proper training sa employee, maintenance program, incentive program, and enforcement. Ang pinakamalaga ito yung enforcement. Okay, in summary, assist the workplace for hazard. Alamin mo natin kung ano yung mga hazard bago tayo bibili ng PPE. Use engineering and work practice control to eliminate or reduce hazard before using PPE. So, yun. Ang pinakalas na option natin, yun yung PPE. Halimbawa, hindi kaya ng engineering control, mahal. Administrative, pangatlo, yun na yung PPE, Personal Protective Equipment. Pero mas maganda kung PPE natin yung engineering practice.
Select appropriate and approved PPE to protect employee from hazard that cannot be eliminated. Yun. Pipili natin yung tamang PPE para sa ating mga employee. Inform employee why the PPE is necessary. Alam ng employee kung bakit kailangan itong PPE para ito sa mga maproteksyonan yung kanilang mga body parts. Train employee how to use care for their PPE, including how to recognize deterioration, and failure. Require employee to wear selective PPE. Ayun guys. Dapat masunod ito. Bakit kailangan gumamit ng PPE? Based doon sa hazard, at yung PPE na gagamitin dapat ay recommended at standard. So, yun guys, na talakay natin yung iba't ibang klase ng PPE. PPE doon sa ating ulo, hard hat, meron sa kamay, meron sa respiratory, meron din sa ear protection, sa eye protection, meron din facial protection, at doon sa foot protection, yung paa. Lahat kumpleto yung ating PPE. Ito yon. Ayan, may goggles, may air plug, meron din ito yung safety shoes, hard hat, at yung respiratory glove. Okay guys, yun lang yung aking masira, mga iba't ibang klase ng PPE at kung paano gamitin at kung paano ingatan at bakit tayo gagamit ng PPE dahil mayroong hazard. Okay, thank you guys. Kung nagustuhan mo yung ating tinatalakay, please subscribe to my YouTube channel para updated ka sa susunod kong mga upload. Thank you, bye-bye.